Pupunta kaming Quiapo para maghahanap kami ng coronavirus speaker. Bibili kasi ako pang bibigay ko sa kapatid ko. Hi guys, good morning. Pupunta kaming Quiapo para maghahanap kami ng coronavirus speaker. Bibili kasi ako pang bibigay ko sa kapatid ko. Hi guys, good morning. Coronavirus. Ito na nga guys, no? Maghahanap na kami. Dito na kami sa Quiapo. Kasama ko si Ruth. Saan tayo? Sa round? Stabilize. Go. Parang dito guys meron siya. Yan po sila. Dami po.
USB mode. FM mode. Bluetooth mode. Bili mo. Bili mo na yan. regzZ na. Sir? Yellow. Ma'am, sir? May color man yung sunset. Wala. Kasi anong kulay basta? 700 yan, Kulay sir. yung niya. Ah? Alam mo, nakalagay. Kuya. Kulay yan ng brown black. Yeah. Chicken. Brown black. So, ayan nga guys, no, nakabili na tayo ng speaker. So, hanggang sa muli. Please subscribe and click the bell buttons and comment. Bye. Paalam.